Hi my loves! Welcome back to my channel and today's vlog. Magawa lang po ako ng mini vlog lang for tonight. At welcome to my kusina dahil magawa ako ng banana bread. Simpleng ingredients lang my love, banana. Hindi talaga yan mawawala yung banana. Siyempre nga banana bread. Siyempre banana yung main ingredients natin. So yung banana ko my loves is perting hinuga talaga yan my loves, no? Brown na yan my loves. So hindi ko na't isa-isahin yung ingredients my love. Kung interesado kayo sa ingredients my loves, basahin nyo na lang sa description below my loves, no? So butter my loves, melted butter my love, nilagay ko yan sa microwave para ma-melt ang butter my loves, no? So, kunting seconds lang my love, igo-igo lang siya nga muinit siya my love ba og mahilis yung butter niya my love. Wag masyadong mainit my love, no. So, melted butter my love, yung melted butter ko parang nahimo na siyang igyok my love ba. I-mix mo na lang yung melted butter my love kapag ano na siya, yung dili na siya init my love sa. I-mix mo na lang yan sa mashed banana. Tapos, i-mix mo na lang siya, my loves. Ganyan man talagang baking, my loves. No more on mixing man, ganun. So, syempre, my love, brown sugar. Pwede naman kayo gumamit ng white sugar. Bahala kayo. Basta kung saan kayo comfortable, kung ano ang meron sa inyo. Brown, white sugar, basta sugar siya, my loves, no? Tapos, i-mix mo na lang yan siya, my loves, sa mixture natin. Ganun. Siyempre, my loves, ang kinalasan, my loves ba, duha na lang yung kaitlog, my loves, no? So, usa kaitlog akong gamiton, my love, no? Ayan, gimix na lang po na ako sa akong mixture, my love. At saka vanilla essence, my love, no? Wala na siyang measurement, my love. Ang ginagamit ng measurement, yung takob, my love. Vanilla essence talaga, my love. Kapag mag-baking talaga tayo, my loves, no? O meron talagang vanilla essence. Kasi yung vanilla essence, yung nagdadala ng kalami sa ato ang bake, my love. So, dry ingredients na ta, my loves. So, 1 cup and 1/2 of flour. O, usa katunga nga flour, my loves, no? Ang ginagamit ko, my love, self-raising flour yan, my love, no? Optional kung gusto mong gumamit ng baking soda. At saka yung pinch of salt, ganun. Gamay lang yung kay nga salt, my love, no? Tapos, imo na siyang i-mixture, my love. Tapos, yung dark compound chocolate chips, my love, 1/2 yan, my loves, no? Tapos, mumura na siya isagol-sagol, my love, pero talagang yung lasayon na, my loves, no? Kasi yung mga chips na chocolate, my love, mo po ni maghataw og kalami, my loves, sa ato ang banana bread. Tapos, i-mix mo na lang yan siya, my loves, ganun. Katapos ng mixture, my love, kung okay na lahat, my loves, sinagol mo na yung lahat ng mga ingredients, my love, ayan, butangi po ta, nag-butter ang iniyuhang baking tray, my love, ang yako ang brush, my love, naputol na yun siya, my loves, no? Pastila na, my love, wala na yun siya kagwanta, my love, retired na yun siya. So, ibutang na imong mixture, my love, sa ato ang baking tray. Uya, pagkahuman na, my love, sigurado, nainit na imuhang oven, my love, or imuhang kalan. Bahala ka diyan sa imong gamitong kalan ba or oven, ganun. So, yung oven namin, my loves, brand out na yan, my loves, no? Wala na siyang suga, my love, bumbilya, my love, pastilan, wala mo ganun bayarang kuryente, my love. So, while naghuwad ako, my love, syempre, nagkalat kasi ako, my love, kailangan ko nang ligpitin yung kusina namin, my love. Kasi ako ang nagkalat, ako ang magligpit. Ganun lang talaga yung buhay nanay, my loves, no? Later. Ayan, my loves, luto na yun ako ang banana bread, my loves. So, bugnaw na siya, my loves. So, ako na siyang slice on, my loves, no? Para mulami ang iyang kalami. Sama kalami na ako, my loves. So, yun, ana siya, my loves. Sa totoo lang talaga, my loves, no? Masarap talaga ito kapag yung banana bread maugmaan or after 2 days, my love, kasi yung lasa niya talaga, my loves, mo pilit talaga yan. Para lang yan yung ilimno na makahubog, my love. Lalong tumatagal, lalong sumasarap. Katulad ko, ang sarap ko talaga, my loves, no? Ginawa ko talaga to, my love, para sa mga anak ko, my love. Ayan, para sa lunch nila. Pangpainit na din kapag may sobra, my loves, no? Pangpainit talaga to sa sikmura, my love. Parisan og hot chocolate, coffee, or tea. Anyway, thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Until next time, bye!